guys. Hello guys. Ito yung kasama ko sa work. Tas, this is a... Magbukas ko ng karton ulit. So, ayan guys. It's really a raw video. LED lights. Nag-unboxing po yung kasama ko. Nag-unboxing siya ng na shopping haul niya sa online nang hindi sa kanya. I-vlog na lang din daw namin. Yan. Ganyan siya mag-unboxing ang arte. So, ayan guys. Ito. Hindi ko alam kung ano to, pero parang... Ano to? I don't know. Hindi ko alam to guys, pero may drawing siya ng mga singsing, dice, ano to? Guys, ito mahaba. Ano yan? Iba yung nasa utak ko. Natin guys. Dandanan natin guys, kasi Ano? baka pag hiwa natin ito, hiwa na rin yung items guys. Kaya dandanan. So, yan. Ano to guys? So, yun. Ano yan? Ano to? Ano to? Ano yan? Ewan ko, ang daming kaartihan ni ma'am guys. Ano patingin? Ewan ko kung ano to. Parang shell. Yung design niya parang shell. Baka ano? Cellphone holder? Lord? Ayun oh. Oh. Nga, parang gano'n. Mukhang magla-live yung amo natin guys. So, ito guys, medyo mabigat. So, medyo Dugman. ingatan natin. Kasi Wala naman kaming asong alaga, pero ano. Ano yung unang item mo? Yan, guys, Patingan. ito yung una. Hindi namin, pero Di namin alam, pero parang pangipit. dahan-dahan ang paghiwa kasi baka mamaya pagbukas ko, hiwa na rin yung Grabe, may guest ako agad sa unang live ko unang upload ko sa YouTube channel ko. Hi guys, welcome to my vlog. Hi guys! Welcome to my vlog. And today is a great day. Today is a special day because Saturday. So, ayun. Nag-unbox ng, Ito nga pala yung pinaka-paborito ng alaga niya. Ang ano? mga libro. Akala ko paborito ko eh. Yan. Paborito nilang mag-yaya. So, ayun. Ano yan? Marami siya. Tanggalin ko na sa plastic kasi baka sabi na natin ito. So, ayun guys. Marami silang babasahin. Oh my God. Wala na ba? Meron pa. Ilan ba lahat? Dapat pa. So, guys, ito. Hindi ko alam. Ilang items lahat? 10? 9. Ay, 9? 9 lang. So, yun na. Baka mapagkamalan nyo po kami ang nag-shopping. Hindi po. Hindi po kami. Meron to comment. Grabe ka naman. Video lang to. Wala ko, may nagpupunta. Hindi nga ako makapag-live. Hindi ako mahilig mag-live sa Facebook. Ako din. Nakasiwasa ka eh. Ano ba to? Hirap ako dito. Hirap na natin. So, yun guys. Box pa rin, pero check natin kung ano laman. Baliktad yata yun. Nauna yung plastic kaysa sa box. Guys, walang kakwenta-kwenta plug. Ha? Plug lang siya. Para saan kaya yun? Baka sa singing ano niya. So, ito guys. Paano kung ano to? Naka-bubble wrap. Baka cellphone casing. Imposible naman kung cellphone casing yan. Di, nadali na yun. Guys, walang ka. What is that? Calendar book. Pati ba naman yan i-order sa online? Pwede naman siyang Guys, bumili sa parang ano. damit. So, hindi ko alam. Stationery. Oo nga, ang dami ko naman nakikita ng stationery dito.
Oo. Iniingatan ko kasi baka pagka punit na yung damit. Sabi na damit eh. Ano yan? So, yun guys. Shein? Yeah, no. Ano yan? Pang workout. Pang-workout na naman, last time. 20 lang to sa labas, guys. Oo nga, yung mga nasa Tiangge. Oh, yung tagba 20 lang dyan sa labas. Sana, nagsabi ka na lang nun, di up ko naman bukas. Oo nga, no? Tagba 20. Sa bagay, nung nakaraan din nag-shopping siya, nag-shopping haul siya. Sabi niya kanina, puzzle daw. Wala naman akong puzzle na nakuha. Parcel, hindi yun puzzle, parcel. God, ano ba? Ano yan? Casing. Tatanggalin ko na ba dito sa mga bubble wrap? Siguro. Tanggalin ko na. Gawin mo na lang yung bubble wrap. Nung last time kasi, di ba nilabas mo lahat? Sabi niya, no need. Hindi, no need picture, pero hindi pwedeng ilagay sa Sa mesa. sa sofa. Ay, sa So, saan ko ilagay ito? Sa floor. Oo. Ayun na siya, guys. Umalis na siya. Hindi mo na siya nagbabay sa vlog para i-end ko na. Apakasama ng ugali. Hindi pa naman tapos. So, ayun guys, dito magtatapos yung vlog namin. Tapos na yung Feel na feel talaga niya yung So, ayun guys. Kung bago ka lang dito sa channel namin, mag-like, share, and subscribe ka na para para updated ka sa mga latest videos namin. Oh, sige, bye-bye. Bye!